topic natin ngayon ay tungkol sa paghihilik. Isishare ko sa inyo kung paano ba nawawala ang paghihilik ng aking asawa. Here we go guys. Ito yung sinasabi kong gamot sa paghihilik or sa snore. Available na to dito sa Sweden at nagkakahalaga lang siya ng 499 pero super epektibo siya. Nawawala talaga yung hilik ng asawa ko. So, yung katabi naman na silence, spray yan, pero hindi siya epektibo. Mas epektibo yung itong nilalagay sa bibig. Sa gabi, bago niya yan gamitin, binababad niya yan sa maligamgam na tubig. Tapos nilalagyan niya ng gamot. Itong gamot, hahayaan niya ng mga 3 minutes o kaya mahigit 3 minutes o kaya mga 1 oras o kahit anong oras. Ito siya. Ito siya. Kailangan maligamgam yung tubig. Kasi pag nilalagay niya yung itong gamot dito, medyo maligamgam, para siyang bumubula. Parang ganun. Pero pag malamig, hindi. Pero wag yung mainit na mainit. Kasi plastic ito. Plastic. Ngayon, bago niya to gagamitin, tututbrasan niya muna. Tututbrasan niya muna yan. Tapos may toothbrush na parang lalagyan niya rin ng Colgate. Parang parang postiso, pero hindi ito postiso. Gamot siya sa paghihilik. Available na siya sa pharmacy dito sa Sweden. Ewan ko lang kung dyan sa lugar nyo available na rin to. Maganda talaga siya, epektibo siya. Mamaya i-interviewin ko yung asawa ko kung anong pakiramdam niya kapag ginagamit niya ito. So kagabi, hindi niya alam, tulog na tulog siya. Hindi ko siya pinagamit nito. Hindi ko siya pinagamit niyan kasi sabi ko para marinig nyo yung hilik niya. Tapos mamaya suot niya na to, wala talaga siyang hilik. Hindi siya naghihilik. Talagang nakakatulog ako sa tabi niya. Pero pag hindi niya to sinusuot, minsan nakakatulog siya na hindi niya to sinusuot. Hindi ako makatulog sa tabi niya, talagang hilik siya ng hilik, kaya palagi akong meron unan doon sa sala namin, tsaka ekstrang maliit na kumot. Pag hindi ako nakakatulog dahil sa hilik niya, lumilipat ako doon. Ayan, maganda siya. Dito, nasa halaga nito ay 500. So guys, i-interviewin ko na siya para malaman natin kung ano talagang pakiramdam niya kapag ginagamit niya ito. So, we have to remove the water and rinse again. Rinse? Yeah, rinse. Rinse with the clean water. Can you show it? It is plastic, right? I don't know. It's like a crystal. But it's hard one. It's very hard. It's like a Yeah, crystal. because this one, it's not like the one they are selling in the pharmacy. They make it in the tandläkare, in the dentist. They make it so special for me, for my size. But people can buy also. Yeah, it is available already in the pharmacy. But when it's in your size and they make it special for you, that's better. So what
did you feel when you are wearing this? Which I'm sleeping well. and what is the difference, the one without and with? When I'm not having this one, when I wake up, I'm tired. I feel I didn't get Matutulog na enough siya, sleep. so isusuot niya na yung Very kanyang tired. anting-anting. With this one, when I'm wearing, I feel that I get enough sleep. Even I sleep less hours. Okay. So that's good. It's like a full state, you know. See? You have to wear it properly. And now it's ready. I'm ready to sleep, but I'm not talking properly. Okay, good night. Good night.